tita. Hoy. Ayan na eh, oh. Pihan mo para doon sa kanila. Ihin mo nga dito. Sabi natin dito po po. Buhusan mo pa. Wala na umigay yung suka. Ayun, mamigay yung suka. Ken, bait mo suka. Sige yung suka. Bakit? Kulang? Kaya pumutok na ako. Dinamihan lang tubig kumawas. Ba't yung kanila din? Pa-virgin na nga. Volcano. Pa-bebe.